Yun lang eh. Timbog ang isang 40 anyos na electrical engineer matapos na makuhanan ng 18 sachets ng shabu sa ikinasang search warrant operation ng National Bureau of Investigation o NBI Naga District Office sa Barangay Peñafrancia, Naga City alas 6 kaninang umaga, August 22. Ayon kay NBI Senior Agent Sonny Rex Solano, agent on case, kabilang ang suspect sa listahan ng mga street-level drug personality sa naturang lungsod at inireklamo rin ito ng isang concerned citizen dahil sa illegal nitong gawain. Nag-conduct tayo ng surveillance para i-verify kung totoo yung sinasabi nung informante. Nung mapatunayan nating totoo, nag-conduct tayo, nagsagawa tayo ng test buy. O dahil sa test buy na yon, naging positibo, nakabili kami kasama ng informante ng shabu sa taong ito kay So, nung nakabili kami, ito ang naging basihan para mag-apply kami ng search warrant sa korte. At grinant naman ng search warrant, kaya nakapag-operate tayo kaninang umaga. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng otoridad sa kung ilan ang kabuuang halaga ng iligal na droga na nakuha sa posisyon ng sospek at kung saan ito nakatakdang ibenta. Sa massive campaign ng government natin para masugpo itong kasong itong mga ganitong mga illegal na gawain, sa inyo po, ang NBI po ay hindi titigil hanggang nandito po ang opisina namin, patuloy kami magsasagawa ng ganitong operasyon. Nasa kustodiya pa ngayon ng NBI Naga District Office ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Article 2 Section 11 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.